Ang pagtatanim ng kalamansi ay isang bagay na napaka-teknikal. Ito ay hindi katulad ng naiisip ng karamihan na paglipat lang ng isang halaman mula sa plastik papunta sa lupa. Ang maling pagtatanim ng halaman, katulad ng kalamansi, ay magsasayang ng panahon, pera, at nagdudulot ng pagkalugi. Oo, pagkalugi. Tama ang narinig nyo. Ang halaman ay hindi lumalaki sa loob ng ilang buwan lamang. Ito ay lumalaki sa loob ng 2 hanggang 3 taon. Kapag mali ang pagkakatanim ng kalamansi, ito ay magiging bansot, katulad ng naipresenta na namin sa root health ng kalamansi. At dahil ang isang halaman ay naging bansot at hindi na lumaki, ito ay hindi na makapagbibigay ng maraming bunga. Ito ay malaking pagkatalo sa panahon at pera ng magsasaka. Dapat malaman na ang pagtatanim ng kalamansi ay hindi ganoon kasimple. Paano nga ba magtanim ng kalamansi? Una, dapat gumawa ng plant bed. Ang plant bed ay pwedeng 2 piyeng kwadradong lupa na may 20 cm ang taas. Sa pamamagitan nitong plant bed, may iwasan ang pananakal ng halaman sa sarili niya habang nagkakaugat. Tandaan na ang pagkakaroon ng tubig sa may puno ng halaman ay magdudulot ng ugat na magiging dahilan para masakal ang ating halaman. Diligin ang ugat lang, hindi ang puno. Ang plant bed din ang paraan para hindi malunod ang halaman tuwing tagulan at kapag tayo ay nagpapatubig. Pangalawa, suriin ng mabuti ang halaman na itatanim. Hanapin ang kwelyo ng halaman. Hanapin ang unang ugat na malaki. Ito ay hindi madaling gawin at habang tumatagal ay lalong maiintindihan ng nagtatanim. Ang hahanapin ko niyan, yung kwelyo ng halaman, para yung kasi ang mangyayari kasi kapag ito inilubog mo lahat, magkakaugat siya. Kung diyan mo inilubog, kunyari, dito mo itinanim yan, magkakaugat din yan. Yun ang iniiwasan natin. Yung magkakaugat siya doon sa hindi dapat pagkaugatan. So hanapin natin yung tinatawag na kwelyo. Bababa natin konti yan. Susubukan natin hanapin. Hahanapin natin yung karamihan ng mga ugat niya. Kung nasaan. Meron kasi mga ugat dito. Kung makikita nyo, itong mga maliliit na ugat na to, hindi yan ang tunay na ugat niya. Ito pa lang malaki. Ibig sabihin ito, tinatanggal tong mga to. Tinatanggal yan. Yan. Dito pa lang talaga yung ano niya. Kung titignan nyo, maigi. Ito. Kung makikita nyo, ito pa lang yung malaking ugat niya. Dito dapat ang lupa. Ang kalamansi na may baluktot na ugat katabi ng puno ay dapat huwag itanim. Ang baluktot na parte ay ang taproot ng halaman. Ang baluktot na taproot ay mangiipit sa puno at mananakal dito. Ito ay magpapabansot ng kalamansi. Alisin ang mga ugat
na tumubo sa taas ng kwelyo ng halaman. Pangatlo, alisin ang plastic na kinababalutan ng seedling at tanggalin ang mga ugat na paikot. Mas mainam itong putulin kaysa sa tanggalin sa pagkakapalupot. Hubarin ko yan. Napakita ko na yung mga ugat nasa binabalutan niya yung halaman. Ito yung mga yun. Ito yung mga sinasabi ko. Dapat, kung hindi natin ilaladad, putulin natin yan. Yan, niladad ko. Kung ayaw kong iladad yan, puputulin ko. Bakit? Kasi, ano siya mali yung, ang ugat na nakapaganon, dahil nga sa plastic, pagkaka-plastic, ang gagawin niya, iikot-ikot lang yan. Hindi natin kailangan yan. Pwede nating ganyanin. Ay, okay. Yan, tatabi muna natin yan. Pang-apat, ang hukay na pagtatamnan ng halaman ay iba-iba ang sukat at depende ito sa itatanim na seedling. Ang magiging hukay nitong yung lalim ng hukay, depende sa nilalagay nating halaman. Kunwari, ito, tulad ng nakita natin, mga ganito kataas, kalalim lang dapat. Dapat ganun din sa lalim ng hukay natin. Hindi natin siya pwedeng ibaon hanggang dito. At lalong hindi rin pwedeng ibaon hanggang doon. Dapat tamang-tama lang. Dito lang, sa mga niya, sa kwelyo niya. Pinagtatanggal natin yung mga ugat na peke. Mga ugat na peke yun, hindi dapat yun. Dito pa lang ang ugat niya. Dito pa lang ang lupa. Dapat ipakita ng kaunti itong mga to. So, hukayin natin ngayon.